Mga dito yung sa may Motor Star Lagro. Nga pa yan, nasira yun nun ni Boss Doms, ni Migon Doms, yung speedometer niya. Yung warranty pala nun is 1 month lang. Kaya dito walang stock dito. Kaya doon tayo punta sa 10th Avenue Motor Star. Marami yan, samahan nyo ko. Yan so, yung speedometer niya hindi na gumagana, matagal ng 1869 to. Sabi dito nasa ano daw, 500 daw. Kaya pupunta tayo sa 10th Avenue. Ito mo yan yung ano, yung Motor Star Lagro branch. Ayan, meron sila mga ano doon. Yung FI nila na ano, na Easy Ride. Ayan. And yan, so wala daw stock dito mga yan. Kaya pupunta tayo ng 10th Avenue. Para ano natin ito naman yan. Tanong natin kung magkano to. Marami yan, samahan nyo ako. Mga yun yan, dito tayo sa may Motor Star 10th Avenue, no? Caloocan City. South Caloocan na lang, no? Caloocan 10th Avenue. Kasi yung galing din sa kanya sa Lagro Motor Star, North Caloocan yun. Dito sa 10th Avenue. Mayanyas, no? Ngayon Mayanyas, huwag kayo pumunta dito ng ano, huwag kayo pumunta dito ng mga alas 12 kasi break time. Yung spare parts nila na ano, na dito sa may 10th Avenue Motor Star. Parts na dito, ayan no, break time sa Mayanyas, break time. Kaya huwag kayo pumunta dito mga 12, dapat 1 kayo pumunta dito. Ayan, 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 Motor Star East World Motor Corporation. Ayan, sa tapat niya is China Bank. Ayan, Caloocan 10th Avenue China Bank. Yung tapat niya kanina yan, no? Tapos ito mo yan, ito yung kahabaan ng 10th Avenue. Ayan mga yan, so Motor Star. Ayan, so marami sila naman yan sila branch ng motor dito sa my Motor Star 10th Avenue North, South Caloocan. Okay, sorry kasi galing kita na doon sa my North Caloocan, sa my Lagro branch, no? Ayun na, break time, kaya punta nito mga launa, no? Yung motor kasi ni Boss Doms, ni Migon Doms, yung speedometer niya dito na yung inquire kasi dito yung branch na may spare parts ng speedometer ng Easy Ride 155. Okay mga yan, salamat sa panonood niya. God bless you, more power, keep safe, sana sa mga kalagayan. Bye bye mga yan.